rumlang suwa kinisuki. Buwa ba sa silbiya lang balik para sa mga subahan ng ilang rumlang suwa kinisuki. Tinagipal sa mga silang subahan ilang rumlang siya nakalang monjo nga kinikisuki. Kampuloy. impossible in God. Nothing is impossible in God. Kani kasi damday nakataw sa ublay kanang laban lo. How ublay kay mo kalaban lo. Here we go. Nothing is impossible.
in the street and I feel so good.
song, मेरे लिए Trace it on